naming tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang. Ginang Madonna C. Tanglao, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Ramos, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapaliwanag ng kahalagahan ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Ating napag-aralan sa nakaraan nating talakayan ang mga pansariling salik sa pagpili ng track o kurso na maaari ninyong kunin o pag-aralan sa hinaharap. Inisa-isa sa inyo ang mga salik na ito na maaari ninyong maging gabay. Natatandaan niyo pa ba ang mga ito? Ang mga salik na ito ay: una, talento o talent. Pangalawa, kasanayan o skills. Pangatlo, hilig o interest. Pang-apat, pagpapahalaga o values. At panglima, mithiin o goal. Batay sa ating pag-aaral, ang mga salik na ito ay tinatawag na panloob na salik na may kaugnayan at nakabatay sa pansariling kakayahan at kagustuhan ng isang tao. Sa kabilang banda, may mga panlabas na salik din tayong pinag-aralan na nakapagbibigay din ng malaking impluwensya sa pagpili ninyo ng track o kurso. Ano-ano na nga ba ang mga panlabas na salik na ito? Ang mga panlabas na salik ay impluwensya ng pamilya, kaibigan, guro, kakayahang pinansyal o lokal na demand. Mahalaga
na inyong matukoy ang mga panloob at panlabas na salik sa pagpili ng track o kurso sapagkat malaki ang maitutulong nito sa ikapagtatagumpay ng inyong tatahaking karera o career sa hinaharap. Sa araw na ito, isang bagong aralin ang ating pag-aaralan. Ito ay patungkol sa personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ang ating aralin sa araw na ito ay makikita at mababasa rin ninyo sa learner's material ng ESP9. Kung mayroon kayong kopya ng learner's material sa ESP9, mangyaring buksan ito sa pahina 239 hanggang 240 upang masundan ang ating aralin. Alam mo ba ang direksyon na tinatahak mo sa buhay? Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung saan ka patungo? Hanggang ngayon nalilito ka pa rin ba? Mahalagang siguraduhin ng isang tao ang landas na kanyang tinatahak, sapagkat ito ang makatutulong sa kanyang ikapagtatagumpay sa hinaharap ng kanyang buhay. Balikan natin ang iyong napag-aralan noong kayo ay nasa ikapitong baitang pa lamang. Tinalakay ninyo ang tungkol sa tamang pagpapasya. Ito ay mahalaga sa pagkakaroon ng makabuluhang buhay at ganap na pagkatao. Kaya sa tuwing magpapasya, kinakailangang pag-isipan ito ng makailang ulit upang maging siguradong-sigurado at hindi maligaw. Ito ay dapat na makabubuti sa sarili, sa kapwa at sa lipunan. Sa pagpapasya, kailangan mo ng gabay. Tulad ng isang bulag, lubos siyang mahihirapan sa paglalakad kung walang tungkod na gagabay sa kanya. Ito ang nagsisilbing kasangkapan niya upang marating niya ang kanyang nais puntahan. Ang isang kabataan na tulad ninyo ay nangangailangan ng gabay sa pagpapasya upang hindi magkamali. Nang sa gayon, magkaroon ng tamang direksyon sa pagkamit ng mga layunin. Kumbinsido kami na bagamat ang mga kabataan ay nasa makabagong henerasyon, karamihan pa din sa inyo ay may mataas na pangarap at mithiin sa buhay. Upang magabayan kayo ng maayos sa inyong pagpapasya, ay huwag mag-atubiling lumapit sa inyong mga magulang. Sapagkat higit kanino man sila ang mas nangangarap para sa inyong magandang kinabukasan. Huwag ding mag-atubiling lumapit sa inyong mga guro. Bakit nga ba mahalaga na magkaroon ng direksyon ang buhay ng tao? Una, sa iyong paglalakbay sa buhay mo ngayon, ikaw ay nasa kritikal na yugto ng buhay. Anuman ang piliin mong tahakin, ay makaaapekto sa iyong buhay sa hinaharap. Kung kaya't mahalagang maging mapanuri at siguradong-sigurado sa iyong gagawin na mga pagpapasya. Ikalawa, kung hindi ka magpapasya ngayon para sa iyong kinabukasan, gagawin ito ng iba para sa iyo. Halimbawa, ng iyong magulang, kaibigan, o ng media. Kung kaya't dapat na maging malinaw sa iyo ang iyong tunguhin sapagkat kung hindi, magiging mabilis para sa iyo na basta na lamang sumunod sa idinidikta ng iba sa mga bagay na iyong gagawin kahit na ito ay hindi mo na pag-isipang mabuti o hindi mo gaanong gusto. Upang matulungan kayo na mahanap ang tamang direksyon ng tinatahak ninyo sa buhay,
at magsilbing gabay sa iyong tunguhin sa buhay, muling ituturo sa inyo ang konsepto at paggawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Alam kong ang marami sa inyo ay natatandaan pa ang araling ito, sapagkat ito ay pinag-aralan na ninyo noong kayo ay nasa 7 baitang pa lamang. Sa araling ito, muling sasariwain sa inyo ang konsepto ng personal na pahayag ng misyon sa buhay at ang kahalagahan nito sa pagtahak ng tamang direksyon sa inyong kinabukasan. Ano nga ba ang kahulugan ng personal na misyon sa buhay? Ito ay katulad ng isang personal na kredo o isang motto na kung paano mo ninanais na dumaloy ang iyong buhay. Ito ay magiging batayan mo sa iyong gagawin na mga pagpapasya sa araw-araw. Isang magandang paraan ito upang higit mong makilala ang iyong sarili at kung saan ka patutungo. Nagsisilbing simula ng matatag na pundasyon sa pagkakaroon mo ng sariling kamalayan at mataas na pagpapahalaga sa iyong mga layunin sa buhay. Ngunit, hindi madali ang paglikha nito dahil nangangailangan ito ng panahon, inspirasyon at pagbabalik tanaw. Sa ating nakaraang aralin, ating tinalakay ang mga panloob at panlabas na salik na maaring makaimpluwensya sa ating gagawing pagpapasya sa ating hinaharap na karera sa buhay. Maaari ninyong gawing batayan sa inyong personal na pahayag ng misyon sa buhay ang mga nabanggit na salik. Ito ay makatutulong upang higit ninyong makilala ang inyong sarili kung anong direksyon nga ba ang tinatahak ninyo sa inyong buhay o kung ano ang gusto ninyong tahaking direksyon sa buhay. Malaki ang kaugnayan ng mga panlabas at panloob na salik sapagkat ito ang pangunahing gabay na magtuturo sa inyo ng kung ano ba ang gusto ninyong marating sa hinaharap. Nangangailangan ng masusing pagninilay-nilay upang masiguro na tama at talagang tama ang tatahakin ninyong direksyon. Ayon kay Stephen Covey, sa kanyang aklat na 7 Habits of Highly Effective People, Begin with the End in Mind, nararapat na ngayon pa lamang ay malinaw na sa iyong isip ang isang malaking larawan kung ano ang nais mong mangyari sa iyong buhay. Mahalagang kilalanin mong mabuti ang iyong sarili at suriin ang iyong mga katangian, pagpapahalaga at layunin. Napakahalagang matukoy mo ang iyong kalakasan at kahinaan. Mag-isip ng nais mong mangyari sa hinaharap at magpasya sa direksyon na iyong tatahakin sa iyong buhay upang matiyak na ang bawat hakbang ay patungo sa mabuti at tamang direksyon. Ayon din kay Covey, ang paggawa ng personal na misyon ay nararapat na iugnay sa pag-uugali at paniniwala sa buhay. Kung nais mong magkaroon ng magandang buhay sa hinaharap, kailangan ngayon pa lang ay iniisip mo na ang mga bagay na iyong gagawin upang maisakatuparan ang mga ito. May kasabihan nga, failing to plan
is planning to fail. Ang ibig sabihin nito, lahat ng aksyon na gagawin mo ngayon ay malaki ang magiging epekto sa iyong hinaharap. Ang pagkakaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ay isang hakbang upang ang nais mong tahaking direksyon sa hinaharap ay iyong mararating. Bilang paglalahat sa ating ginawang talakayan sa araw na ito, narito ang mga mahahalagang punto na dapat ninyong matandaan. Una, lahat ng tao ay may kanya-kanyang tahakin sa buhay na nais marating sa hinaharap. Ikalawa, na dapat tandaan, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay magsisilbing gabay at direksyon sa iyong tinatahak sa buhay. At ang ikatlo, mahalaga na ngayon pa lang ay alam mo na kung ano ang nais mong marating sa buhay upang maihanda mo ng maaga ang mga paraan at upang ito ay iyong marating. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, takbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Magbibigay ako ng 5 pahayag at inyong tutugunan sa pamamagitan ng pagpili ng letra ng tamang sagot. Handa na ba kayo? Kung gayon, halina, simulan na natin. Para sa unang pahayag, ayon kay Father Jerry Orbos, ang pangunahing sangkap para sa tunay na kaligayahan ng tao ay ang pagkakaroon ng, ulitin ko, ayon kay Father Jerry Orbos, ang pangunahing sangkap para sa tunay na kaligayahan ng tao ay ang pagkakaroon ng A. Mga gamit na nais bilhin. B. Kumpletong pamilya. C. Misyon sa buhay. D. Makapaglingkod. Ang tamang sagot ay letrang C, kung saan ang tunay na misyon naman natin ayon sa kanya ay makapaglingkod. Ikalawang pahayag. Ang PPMB ay mahalaga sa ating buhay sapagkat ito ang magiging ay mahalaga sa ating buhay sapagkat ito ang magiging A. Saligan ng inyong buhay. B. Magiging gabay natin. C. Magbibigay ng direksyon sa hinaharap. D. Lahat ng nabanggit. Para sa kapakanan ng mga nakikinig, uulitin ko ang inyong mga pagpipilian. A. Saligan ng inyong buhay. B. Magiging gabay natin. C. Magbibigay ng direksyon sa hinaharap. D. Lahat ng nabanggit. Ang tamang sagot ay letra D. Ito ay saligan natin at gabay din natin at the same time para sa ating hinaharap.
Ikatlong pahayag. Ang mga kabataan ay kailangang mag-focus sa kanilang kasalukuyang buhay at huwag munang pagkukulan ng panahon ang para sa kanilang hinaharap. Ulitin ko ang tanong, ang mga kabataan ay kailangang mag-focus sa kanilang kasalukuyang buhay at huwag munang pagkukulan ng panahon ang para sa kanilang hinaharap. A. Tama, sapagkat maikli lamang ang panahon para isipin pa ang kinabukasan. B. Tama, sapagkat bilang kabataan, huwag sayangin ang oras at lakas sa pag-alaala sa kinabukasan. C. Mali, sapagkat bilang kabataan, dapat ay mayroon ng focus upang magkaroon ng katuparan ang mga minimithi sa buhay. D. Mali, sapagkat bilang kabataan ay dapat na isaalang-alang din ito bagamat mas bigyang pansin ang kasalukuyan. Uulitin ko para sa mga nakikinig sa radyo. A. Tama, sapagkat maikli lamang ang panahon para isipin pa ang kinabukasan. B. Tama, sapagkat bilang kabataan, huwag sayangin ang oras at lakas sa pag-alaala sa kinabukasan. C. Mali, sapagkat bilang kabataan, dapat ay mayroon ng focus upang magkaroon ng katuparan ang mga minimithi sa buhay. D. Mali, sapagkat bilang kabataan ay dapat na isaalang-alang din ito bagamat mas bigyang pansin ang kasalukuyan. Kung ang sagot mo ay letrang C, tama ka! Ngayon pa lamang, dapat ay may malinaw ng mithiin sa buhay at kung paano mararating ito. Sapagkat kung hindi mo pa sisimulan ngayon, kailan pa? Ika-4 na pahayag. Ang personal na misyon sa buhay ay maaaring mabago o palitan. Ang personal na misyon sa buhay ay maaaring mabago o palitan. A. Tama, sapagkat araw-araw ay mayroong nababago sa tao. B. Mali, sapagkat mawawala ang tuon ng pahayag kung ito ay babaguhin o papalitan. C. Tama, sapagkat patuloy na nagbabago ang tao sa konteksto ng mga sitwasyon sa buhay. D. Mali, sapagkat ito ang saligan mo sa buhay. Maaaring magdulot ng pagkalito kung ito ay babaguhin pa. Tama ka kung ang sagot mo ay letrang C, sapagkat patuloy na nagbabago ang tao sa konteksto ng mga sitwasyon sa buhay. Para sa ika-5 at huling pahayag, ang ibig sabihin ng pahayag ni Stephen Covey sa kanyang aklat na 7 Habits of Highly Effective People na begin with the end in mind ay ang ibig sabihin ng pahayag ni Stephen Covey sa kanyang aklat na 7 Habits of Highly Effective People na begin with the end in mind ay A. Simulan mo nang ihinto ang iyong minimithi. Simula pa lamang sapagkat mauubos lamang ang iyong oras. B. Nararapat lamang na ngayon pa lang ay malinaw na kung ano ang nais mong mangyari sa iyong buhay. C. Isipin mo muna ang kasalukuyan bago ang hinaharap. D. Simula pa lamang ay huwag nang pagtuunan ng pansin ang hinaharap. Ang tamang sagot ay letrang B. Napakahusay. Nararapat lamang na ngayon pa lang ay malinaw na kung ano ang nais mong mangyari sa iyong buhay. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat na tama ang ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Maaari ninyong sabihin na imposible ang inyong hinahangad o mithiin. Subalit sabi ni Nelson Mandela, it always seemed impossible until it's done. Mukhang imposible hanggang di mo namalayan, nagawa mo na pala.
Ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Ito ay inyong sagutan ng buong sigasig, buong katapatan at sa abot ng inyong makakaya. Isa pa sa nabasa kong nagbigay inspirasyon, ang sabi ni Ralph Marston, "What you do today can improve all your tomorrows." So gawin mo na ngayon ang dapat mong gawin. Magplano upang mapabuti ang inyong kinabukasan. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Madonna Tanglaw, sumasahig papawid mula sa bayan ng Ramos, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino
to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Blessed day, TarlakHenyos. Good afternoon, grade 9 students, and to all our viewers and listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over Converged Cable Channel 100 and DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am happy that you can join our broadcast this afternoon. I am Sir Miko P. David, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Transmitting here at Cumillas, La Paz, Tarlac via remote live broadcast. If you have questions with regards to our topic for today, you may send your inquiries and concern through this number, 0910-7587-983. I repeat, that's 0910-7587-983. And for those who are watching our remote live broadcast through Facebook, at RTV Tarlac Channel 26, just type in your full name, your school, and your concern to our broadcast session. At the end of our broadcast, I will try my best to answer all your questions right after this session. Please like and share RTV Tarlac live stream at Facebook before our broadcast period. Thank you, my dear listeners. So, hello, my dear grade 9 learners. How are you? What are you doing to make your day even better? You can share to everyone so that they will be inspired by the little things you do every day to make or to become better. Just comment your answers on our live stream chat. So for today's food for the soul, always keep in mind that keep moving ahead because action creates momentum, which in turn creates unanticipated opportunities. It was quoted by Mr. Nick Vujicic. So at this moment, I want you to find a place where you are comfortable while watching or listening to our lesson. Kindly get your pen and paper so you could take note of the important details of our lesson that I will discuss later. So please see to it that you have with you your compendium of notes and your learning activity sheets. I want you to be ready in taking part in an hour of significant learning session. Focus in mind and be at your best in analyzing and understanding our lesson for today. So to our kind parents, relatives, or guardians, please watch over and assist our learners as they undergo knowledge and skill acquisition. Your efforts are much appreciated. Thank you very much. So, are you ready to learn? All right. Let us put in our mind that today we can learn, we can do, and we can become better through learning science. So in today's lesson,
You are expected to, first, apply the concept of conservation of momentum to real-life situations. Second one, calculate problems relating the total momentum before and after collision is equal. So always keep in mind that our lesson objectives shall help you to clarify, organize, and prioritize your learning outcomes. So let us now check if you can still recall the lessons discussed by Sir Russell Garcia last week. It is all about relation of impulse and momentum. So to measure how you apply your prior knowledge, we will have a simple activity. Everybody, grab your pens and paper and write the letter of the correct answer. For those who are watching, feel free to send your answers or comment them on our live stream. Ready now? Let's begin. So in your screen, you can see two cars of different masses. They are moving at the same velocity. Car A weighs 1,000 kg, while car B weighs 300 kg. Both of them moves at a velocity of 10 meters per second. Your task is to complete each of the following statement by identifying the correct car being described. Ready? Let's move. Number 1. Greater force is needed to stop car blank because it has higher inertia. Is it car A or car B? The answer is car A. Did you get it right? Very good. Number 2. Bodies with higher momentum, like car blank, is more difficult to stop. The answer is car A. Guess it correctly? Excellent. Next one. Car blank has higher momentum than car A because it has a higher mass. The answer is car A. One of the grade 9 learners commented letter A on our live stream broadcast. Outstanding! Number 4, car A and B will only have the same momentum when car blank increases its velocity. The answer is car B. Very good. Now, let's test your numeracy on the next one. Number 5. Car blank has a momentum of 3,000 kilograms meters per second. The answer is car B. Simply multiply 300 kilograms to 10 meters per second. Very promising. So did our activity simplify your perception about relation of impulse and momentum once more? Thank you for answering amazing grade 9. So to connect and lead our lesson, I want to show you an image. How did my sister get this huge bump and black eye? Can you explain? My sister's black eye using the law of conservation of momentum. Guess how did she get the black eye? And later on, as we proceed to our discussions, let's see if your guesses are correct. So for better understanding, let us state the law of conservation of momentum. Can you share your knowledge regarding the law? Hurry and type in your answers in our Facebook chat box right now. So the law of conservation of momentum states that the total momentum of all objects interacting with one another remains constant, regardless of the nature of the forces between the objects. The total momentum of a system will stay the same before and after a collision. So let us consider these examples to further understand the law of conservation of momentum.
Mr. Stick Figure, while on the ice, throws a ball forward. Why does Mr. Stick Figure on the ice move backwards? So, can you guess what happens to Mr. Stick Figure? Why did he move backwards? Comment them down on our live stream. So Mr. Stick Figure moved backwards because he threw the ball forward. To explain the relationship, the law of conservation of momentum states that the total momentum of a system must stay the same before and after. So before the ball and Mr. Stick Figure had a total momentum of 0. So after the total momentum needed to stay 0. So to support it with data or observation, when the ball moved forward, it had a positive momentum. So Mr. Stick Figure needed a negative momentum to cancel it out. This is why he moved backwards. So next one. Two ice skaters, initially at rest, push one another. Why do both skaters move after? So why do both of the skaters move after? So both skaters move after in order to conserve momentum. Before, the two skaters had a total momentum of 0. So after, the total momentum needed to stay 0. So when they push against each other, the other one moved forward and had a positive momentum. So the other needed to move backwards to have a negative momentum. So the total momentum stayed 0. Recoil is a term that refers to moment when a gun moves backwards after it is shot. So recoil happens because everything must follow the law of conservation of momentum. When a gun recoils, the total momentum before was 0, so the total momentum after has to be 0. The gun moves with a negative momentum because the bullet moves with the positive momentum and they cancel out. The total momentum stays 0. So that is the one that explains my sister's face. She shot her gun without positioning herself correctly, and when the gun recoiled, it hit her. Are your guesses correct about how my sister got my black eye or got the black eye? Yes, it is because of the recoiling of the gun, because she positioned herself incorrectly and the recoil hit her. So, moving forward to the exciting part, so to equate things, here are the equations for conservation of momentum. So the momentum before is equal to the momentum after, wherein P before is equal to total momentum before collision and the momentum after is equal to the total momentum after collision. Another equation for conservation of momentum is m sub 1 v sub 1 plus m sub 2 v sub 2 before is equal to m sub 1 v sub 1 plus m sub 2 v sub 2 after. So m sub 1
v sub 1 plus m sub 2 v sub 2 is equal to m sub 1 v sub 1 after plus m sub 2 v sub 2 after, wherein the m1 or m sub 1 is the mass of object 1 before collision, v sub 1 is the velocity of object 1 before collision, m sub 2 is the mass of object 2 before collision, and v sub 2 is the velocity of object 2 before collision. And m sub 1 naught is the mass of object 1 after collision, v sub 1 naught, velocity of object 1 after collision, v sub m sub 2 naught is the mass of object 2 after collision, and v sub 2 naught is the velocity of object 2 after collision. So since we already know the equations used for the conservation of momentum, here are some useful derivations of the formula. So in order for us to get the mass of object 1 before collision, all we have to do is to multiply m sub 1 v sub 1 naught plus m sub 2 v sub 2 naught multiplied with m sub 2 v sub 2 before the collision all over v sub 1 before collision. And the velocity of object 1 before collision, in order for us to get that one, we have to multiply m sub 1 v sub 1 after plus m sub 2 v sub 2 after multiplied with m sub 2 v sub 2 all over m sub 1 before the collision. So to get the mass of object 2 before collision, the formula will be m sub 2 is equal to m sub 1 v sub 1 after the collision plus m sub 2 v sub 2 after the collision multiplied with m sub 1 v sub 1 over m over v sub 2 before collision. So the velocity of object 2 before collision is v sub 2 is equal to m sub 1 v sub 1 plus m sub 2 v sub 2 after collision multiplied with m sub 1 v sub 1 all over v sub 2. So for us to get the mass of object 1 after collision, we have m sub 1 after collision is equal to m sub 1 v sub 1 plus m sub 2 v sub 2 before collision minus m sub 2 v sub 2 after collision over v sub 1 after collision. So for us to get the velocity of object 1 after collision, we have v sub 1 after collision is equal to the product of m sub 1 v sub 1 plus m sub 2 v sub 2 before collision minus m sub 2 v sub 2 after collision over m sub 1 after collision. So here are the sample problems to further our understanding about the conservation of momentum. So a 50-kilogram girl jumps into a 100-kilogram raft at rest on the water. If the velocity of the girl is 4 meters per second, as she jumps, what is the final velocity of the girl and the raft? So first, draw a picture about the problem. After drawing a picture, so you have to draw the before and after the collision happened. Then, write the given. The mass of the girl is equal to 50 kilogram. The velocity of the girl is 4 meters per second. The mass of the raft is 100 kilograms, and the velocity of the raft is 0 meters per second. So the mass of the girl after the collision is 50 kilograms, and the mass of the raft after is 100 kilograms. What will be the final velocity? So followed by the equation mass of the girl and the velocity of the girl plus mass of the raft and velocity of the raft before is equal to the mass of the girl and mass of the raft multiplied by the velocity final. So afterwards,
we have to substitute the given and perform the indicated operations. So 50 kilograms multiplied by 4 meters per second plus 100 kilograms multiplied by 0 meters per second is equal to 50 kilograms plus 100 kilograms VF. So 200 kilograms meters per second is equal to 150 kilogram multiplied by VF. So the final velocity is equal to 1.33 meters per second. So do you understand the calculation? Here's another example to clear things up. So a 15 kilogram cart moving to the right with a speed of 4 meters per second collides with a 6.5 kilogram cart moving to the left with a speed of 2.0 meter per second. If the cart sticks together, find the final speed of the two carts. So again, the first thing to do is to illustrate the situation in the problem. Then, write the given. M sub 1 is equal to 15 kilogram. V sub 1 is equal to 4 meters per second. M sub 2 is 6.5 kilogram. And V sub 2 is negative 2 meters per second. M sub 1 after collision is equal to 15 kilogram. M sub 2 is equal to 6.5 kilogram. What will be the final velocity of the two after they stick together? So the formula to be used is M sub 1 V sub 1 plus M sub 2 V sub 2 is equal to M sub 1 plus M sub 2 multiplied by the final velocity. So substitute the given and perform the indicated operations. You will arrive at the answer 2.19 meters per second. So did we arrive on the same answer? Very good. Now, it's your time to try solving out this problem. So consider a train or a 42,000 kilogram train traveling at 10 meters per second toward another train car. After the two cars collide, they couple together and move along at 6 meters per second. What is the mass of the second train car? So for this activity, solve the problem using the process you've learned earlier. You have 30 seconds to answer. So once you're done, you can comment your answers on our live stream. So remember, the things that you have to do is to draw or illustrate the picture, illustrate the situation, and then write the formula to be used, substitute the given and perform the indicated operations, and then get your final answer. Are you done? So you can do a self-check for this one. Remember, you have to practice honesty. So write the given. M sub 1 is equal to 42,000 kilograms. V sub 1 is 10 meters per second. So as you have written the given, write the formula to be used and then perform the indicated operations. The final answer will be 28,000 kilograms. So have you finished solving the problem? Did we arrive at the same answer? Excellent! Since you are able to calculate problems relating to the conservation of momentum, let's wrap things up. So, generalizing what we have learned today, the law of conservation of momentum states that the total momentum of a system must stay the same before and after. The equation or formula used for solving problems related to the law of conservation of momentum is M sub 1 V sub 1 plus M sub 2 V sub 2 before is equal to M sub 1 V sub 1 plus M sub 2 V sub 2 after. So the law of conservation of momentum is always true. So at this juncture,
To deepen the understanding of the lesson and to evaluate your learnings, let us have a short assessment. So for your direction, read each statement carefully, then choose the letter of the correct answer. Number 1, the total momentum of a system will blank before and after collision. A, increase, B, decrease, C, stay the same, or letter D, be cancelled. Okay, write your answers. You can comment them on our live stream. Number 2, starts from rest. The initial velocity is 0 meters per second. Once it stops, the final velocity is equal to 0 meters per second. A, both statements are true. B, statement 1 is true. Statement 2 is false. C, statement 2 is false. Statement 1 is true. Or letter D, both statements are false. Number 3, the total momentum before was 0. So the total momentum after has to be A, 0, B, lesser than the total momentum before, C, greater than the momentum before, or letter D, cannot be determined. Number 4, what happens when a ball collides with a human? A, the human will not move. B, the human will fall down. C, both will move in opposite directions, or letter D, nothing. Last number, when two ice skaters initially at rest push off one another, their final momenta are A, equal in magnitude and direction, B, equal in magnitude and opposite in direction, C, in the same direction but of different magnitudes, or letter D, in opposite directions and possibly of different magnitudes. So have you written all the answers? So here are the correct answers for the quiz. Number 1, letter C. Number 2, letter A. 3, A. 4, C. And number 5, letter B. So did you get all the correct answers? Amazing, grade 9. Thank you so much for listening. So there you have it, guys. A meaningful lesson broadcast about law of conservation of momentum. If you want to know more about law of conservation of momentum, I suggest that you read books about our topic and rediscover useful information for our next topic. Add a little bit of curiosity and deeper understanding. I'm sure you can learn a lot more as you do self-exploration and hands-on learning. I hope you enjoyed today's lesson and thank you for your participation. Before we end our session, kindly write your assignment for our next lesson. Your assignment is to explain why the final velocity of the moving object makes sense in order to conserve total momentum. And answer the question, what is collision? What are its different types? So always remember that learning substantial information can give you a nice foundation for achieving a quality education. As I leave you with a reminder that you have your free will. You are free to choose, but you are not free from the consequences of your choices. So just keep on tuning to our radio TV station, DZTZ Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26 and Converge Cable Channel 100 for your new learning experience. Don't forget to like and share RTV Tarlac Facebook page. Once again, I am Teacher Miko David, your grade 9 science broadcaster. That is all for today. Be a blessing to everyone and anyone. Stay home and be safe. God bless everyone. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito isang pahirap. Di COVID-19 para kanya kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sakit halimbawa, so kung ito yung
virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kung daga dapat ito nga distroso habang ko sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin itong mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos papalo naman itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagpong kami mga barrier para ng motor para proteksyon gihapon, dirila para kung pati nga tatakon pamilya. Makatulong nga kami iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Multiply 1089 by 9, you will get an answer the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. Broadcasting live here at Padapada Santa Ignacio Tarlac, I am Jenna de la Vega de la Cruz, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9. Good afternoon, dear learners. Are you ready for today's lesson? All right, bring out your learner's material and learning activity sheet, paper and pen, together with your scientific calculators or cell phones. Get ready to listen, be focused, and be at your best. Those of you who are watching live on Facebook, please participate by answering some questions that may arise in the comment box. And those who are listening over the radio or watching on TV, just write your answers in your paper or notebook and show to your teacher how many are your scores later on. Today, I will be discussing with you the law of sines. At the end of this lesson, you are expected to first, define and classify oblique triangles. Second, illustrate law of sines. And third, appreciate the use of law of sines in solving oblique triangles. First, let me ask you some questions. Are all triangles that you see around you are right triangles? Very good. Not all of them are right triangles. Looking at these pictures of real-life objects in the form of triangles, do they have right triangles? How can you classify these triangles? Excellent. They are called oblique triangles. Let's define oblique triangles formally. These are triangles that do not have a right angle. They can be classified as acute triangle, whose angles are lesser than 90 degrees. And the other is obtuse triangle, in which one of its angles is greater than 90 degrees.
You understand, my dear learners? Very good. Given triangle ABC with the length of one side and a measure of an angle, how will you solve for the other missing parts? What concept are you going to use in this kind of triangle? Perfect! You need here the trigonometric ratios because it is a right triangle. Considering the next figure, which is triangle PQR, what kind of triangle is this? Correct! It is an oblique triangle with the given length of one side and measures of two angles. How will you solve for the missing parts? Can you still apply the trigonometric ratios here? Of course not. Why? Because trigonometric ratios are only for the missing parts of a right triangle. For oblique triangles, we will be using the law of sines. Are you excited to learn about the sine law? Awesome! Fasten your seatbelts and let us explore how the sine law is derived. Given triangle ABC with the small letter A as the opposite side of angle A, triangle ABC with the small letter A as the opposite side of angle A, small letter B as the opposite side of angle B, and small letter C as the opposite side of angle C. Draw a perpendicular line from the vertex C to side C. This is now the height of the triangle ABC, and it is marked as small h. Being the height, it divided the triangle into two right triangles, as shown on the right. Getting the sine of angle A, we use the ratio opposite side of angle A over the hypotenuse, and eventually becomes h divided by side B and expressed as h is equal to B sine A. On the other hand, we can get the sine of angle B using also the ratio opposite side over the hypotenuse, which become h divided by side A. Then, it can be expressed as h is equal to A sine B. Equating the two h, we have B sine A equals A sine B, in which can be expressed as A over sine A equals to B over sine B. Do you understand? Well, let's continue. With the same triangle ABC, we can also draw a perpendicular line from vertex B to side B, which will be the height or h of the triangle. The height divided the triangle ABC into two right triangles. From that, we can again the sine of angle A using the ratio opposite side of angle A over the hypotenuse. So we have now sine A equals h over c, and then express as h equal c sine A. On the other triangle, we can get the sine of angle C by using again the sine ratio, which is equal to opposite over hypotenuse. It now becomes sine C equals h over A, and then expressed as B or h rather is equal to A sine C. Again, equating the two h, we get C sine A equals A sine C, which is the same as A over sine A equals C over sine C. Since A over sine A
is equal to B over sine B, and A over sine A is also equal to C over sine C, then we can also equate C over sine C to the equation A over sine A equals B over sine B, because as you can see, the ratio of one side to the sine of its opposite angle is constant. Finally, we have A over sine B over sine B equals C over sine C, which is now what we call law of sines. You understand now where the law of sines came about? Excellent! With what we arrived previously as law of sines, which is A over sine A equals B over sine B equals C over sine C, we can also have another form of this law by getting the reciprocal of its ratios, which results to sine A over A equals sine B over B equals sine C over C. So you can choose from these two forms which to use in solving parts of oblique triangles. Now, let us look into the cases or conditions where the law of sines are applied. Remember, the law of sine can be used to find the missing part of oblique triangles. And we have now two forms of the law of sines as options to choose from when we are going to solve problems involving oblique triangles. For using any of those two forms will give us the same results. Are you amazed with that? Great! Here are the two cases in which we can apply the law of sines. First, if the given are two angles in any sides, the AAS or the ASA. Second, if the given are two sides and non-included angle or the SSA. To understand more about the use of law of sines, we are going to consider case 1, which is the given are two angles and any sides AAS or ASA. So let's have our first example. In triangle ABC, if the measures of angle C is equal to 65 degrees, side C is equal to 8 centimeters, measures of angle B is equal to 68 centimeters, find the measures of angle A, sides A and B. As you notice, the two angles and one sides are given. So we have to solve the triangle using the concept of sine law. Okay, we will solve together to find the unknown parts of the triangle. Let us solve for the measures of angle A. Do you have any idea on how to solve it? Yes, correct. We all know that the sum of the measures of the interior angles of triangle is equal to 180 degrees. In equation form, measure of angle A plus the measure of angle B plus the measure of angle C is equal to 180 degrees. The next to do is substitute the given measures of angle B, which is 68 degrees, and angle C, which is 65 degrees. Take the sum of these two angles and subtract it from 180 degrees. So, the measures of angle A is equal to 180 degrees minus 130 degrees. And finally, angle A is equal to 47 degrees. What about side B? How do we solve side B? This time, we are going to use the law of sines to determine the length of side B. Using the equation form, B over sine B is equal to C over sine C.
Why do we use C over sine C instead of A over sine A? Yes, we use C over sine C because side C and sine C are already given. Substitute the given values for angle B, which is 68 degrees, side C, which is 8 centimeters, and angle C as 65 degrees to the chosen equation. And now we have B over sine 68 degrees is equal to 8 centimeters over 65 degrees. By cross multiplication, we have B multiplied by sine 65 degrees equals 8 multiplied by sine 68 degrees. Next, divide both sides of the equation by sine 65 degrees. Then, cancel out sine 65 degrees. So, B now is equal to 8 multiplied by the value of sine 68 degrees, which is equal to 0.92718. Divided by the value of sine 65 degrees, which is 0.90631. Finally, the length of side B is equal to 8.18 centimeters. Can you follow? Great! Now, I'm going to show to you another solutions, which is alternative solution 1. To solve for B, we can use the other form of the sine law, which is sine B over B equals sine C over C. As usual, substitute the given in the formula, which are sine 68 degrees divided by B equals sine 65 degrees divided by 8. And by doing the indicated operations, we come up with the same results, which is B equal to 8.18 centimeters. Can you follow? Very good. Well, listen attentively to another way of solving. For alternative solution 2, we can use the form sine C over C equals sine B over B. By substituting the given in the formula, we have sine 65 degrees divided by 8 equals sine 68 degrees divided by B. By cross multiplication and division, we come up with the same result as B is equals 8.18 centimeters. Hope you took notes of the different forms of the formula used as sine laws to solve for the missing parts of oblique triangles. And surely will make you quicker and easier to solve. Let us solve for the last unknown, which is side A. This time, the equation to be used is A over sine A is equal to C over sine C. In this equation, we substitute the given values for angle A to 47 degrees. Side C with 8 centimeters and angle C to 65 degrees. What's next? Yes, we apply cross multiplication. So we multiply A by sine 65 degrees and 8 by 47 degrees. Divide both sides of the equation by 65 degrees. Then cancel out sine 65 degrees. Which result to A is equal to 8 multiplied by sine 47 degrees over sine 65 degrees. Using your calculator, get the value of sine 47 degrees and sine 65 degrees. Now, multiply 8 by 0.73135, which is the value of sine 47 degrees, and divide by 0.90631, which is the value of sine 65 degrees.
What did you get, learners? Yes, correct. The measures of side A is equal to 6.46 centimeters. Therefore, the measures of the three angles are A is equal to 47 degrees, B is equal to 68 degrees, C is equal to 65 degrees, and the lengths of the three sides are 6.46 centimeters, 8.18 centimeters, and 8 centimeters. I hope that you have followed and understood the discussions. We have on the example of condition 1, which is given the two angles and any sides. Let's proceed on the second case or condition. The two sides and the non-included angle, which is also known as side angle or SSA. For our example, refer to the figure in triangle WXY. Angle W is equal to 120 degrees. Side Y is 8 centimeters and side W is 12 centimeters. Find the measures of angle Y, measures of angle X, and side X. The given in the problem are two sides which are side Y and W, side W, and a non-included angle which is angle W. What part of the triangle are we going to solve first? Right, we need to solve first the measurement of the non-included angle. Now, let us solve for the measures of angle Y. How we do it? Yes, that's right. We are going to use the equation of the sine law, which is W over sine W is equal to Y over sine Y. Okay, we now substitute the given values and then we have 12 centimeters over sine 120 degrees is equal to 8 centimeters over sine Y. By cross multiplication, we have 12 times sine Y equals to 8 times sine 120 degrees. Divide both sides of the equation by 12. Then cancel out. So, we have now sine Y is equal to 8 times the value of sine 120 degrees, which is 0.866. And divided by 12, so sine Y is equal to 0.5773 degrees. Is this the measures of angle Y? That's right. This is not yet the measure of angle Y. We have to find the value of angle Y using your scientific calculator. In your calculator, we need to click inverse or shift, then click sine, then press 0.5773, then equal sign. I will repeat. Click inverse or shift, then click sine, then press 0.5773, then equal sign. What do you have in your calculator? Yes, correct. 35.26 degrees is now the measure of angle Y. Can you follow? Awesome. Let us solve for the measure of angle X. Everyone knows that measure of angle W plus the measure of angle X plus the measure of angle Y is equal to 180 degrees. So by substitution, we have 120 degrees plus angle X plus 35.26 degrees is equal to 180 degrees. Then we have angle X is equal to 180 degrees minus the sum of 120 plus 35.26, which is 155.26. What is your answer? Okay, it's correct. The measure of angle X is equal to
24.74 degrees. And lastly, we are going to solve for the length of side x. In solving this unknown, we use x over sine x is equal to w over sine w. Substitute the given values. So we have x divided by sine 24.74 degrees equals 12 divided by sine 120 degrees. By cross multiplication, we have now x times sine 120 degrees equals 12 times sine 24.74 degrees. Divide both sides of the equation by sine 120 degrees, then cancel out sine 120 degrees, which becomes x equals 12 times 0.418501, which is the value of 24.74 degrees divided by sine 120 degrees, which is 0.866. What did you get, my dear learners? Correct! The measure of side x is equal to 5.79 centimeters. Before we go on with the next activity, there are some things to be remembered from today's topic. I hope you won't forget them. First, oblique triangles are triangles that do not have right angle. Next, oblique triangles can be classified as acute and obtuse triangles. Another is, parts of oblique triangles can be solved using the law of sines. A over sine A is equal to B over sine B is equal to C over sine C, or sine A over A is equal to sine B over B is equal to sine C over C. And finally, there are two possible cases or conditions in which the law of sines are appropriate to use. Case 1, two angles and any sides. Case 2, two sides and the non-included angle. Now, let us have an activity entitled Test Me. We are going to test yourselves how much you understand our today's lesson. Questions number 1. True or false? All triangles are oblique triangles. In 3 seconds, type your answer. Go! Time is up. Answer? False. Right triangles are not oblique triangles. Question number 2. Refer to the given figure, which is triangle ABC. How can you determine the measure of angle A? Given are the measures of the two angles 55 degrees for angle B and 54 degrees for angle C. You have 5 seconds to answer. Go! Time's up. Answer? By getting the sum of the two angles and subtracting it from 180 degrees. And question number 3. Given triangle PQR, what is the measure of angle P when angle Q is 64 degrees and its opposite side is 9 meters? And 5 meters as the opposite side of angle P. Again, 10 seconds to answer. Go! Time's up. The correct answer is 29.96 degrees as shown in the solution. Thank you, dear learners. Your participation is very much appreciated. For your additional activity, take a screenshot of the learning activity sheet and solve for the missing parts of the given triangles using the law of sines. For your answers, please submit it to your respective math teachers.
before I end this session, I want to share with you a quotation by an unknown author, and I quote, "Mathematics may not teach us to add love or subtract hate, but it gives us hope that every problem has a solution." Again, I am Jenna de la Vega de la Cruz, your Mathematics 9 teacher broadcaster for today. Keep safe and God bless everyone. Thank you. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ginoong JR Sigintu, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino 9. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa Aranguren, Kapas Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ng 3 L. Lakbay, linang, lusong. Lakbayin ang panibagong aralin. Linangin ang sarili sa bagong kaalaman at lusong sa pagsasanay na ating gagawin. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak at tatatak. Batid kung ikaw ay sabik na sa ating aralin, kaya ihanda ng iyong sarili, gayon din ang iyong compendium sa ika-4 na markahan at ang iyong mga sagutang papel at panulat. Narito ang mga kasanayang pampagkatuto na dapat matamo pagkatapos ng talakayan. Una, na ibabahagi ang sariling damdamin sa tinalakay ng mga pangyayaring naganap sa buhay ng tauhan. Ikalawa, na ilalahad ang sariling pananaw sa kapangyarihan ng pag-ibig sa magulang, sa kasintahan, sa kapwa at sa bayan. Noong nakaraan ay tinalakay ni Ma'am Loida ang tungkol sa panguri sa pagbibigay katangian. Muli nating sulyapan ang aralin na ito sa pamamagitan ng isang gawain. Ang panguri ay ang mga salitang naglalarawan o nagbibigay turing sa pangalan o panghalip. Ngayon, sa ating gawain, piliin sa loob ng panaklong ang angkop na salitang naglalarawan upang mabuo ang pahayag. I-type ang inyong sagot sa ating comment box. Para sa unang bilang, si Kapitan Tiago ay mababa, pandak.
Kung ang iyong sagot ay panda, mahusay ka pantas. Sa ikalawang bilang, may lalarawan siya bilang isang taong malusog, busog. Alin kaya ang angkop na panguri para sa bilang na ito? Ang tamang sagot ay malusog, magaling. Dumako na tayo sa ikatlong bilang. Si Kapitan Tiago ay biniyayaan din ng mataas, matangos na ilong. Ano ang inyong sagot? Ibahagi na ito mga kapantas. Ang sagot para sa ikatlong bilang ay matangos. Ang ating katanungan o item para sa kaapat na bilang ay ngunit sinira, winasak ng pananabako at pagnganganga ang pagiging magandang lalaki ni Kapitan Tiago. Muli, itype ang inyong sagot sa ating comment box. Ang sagot para sa bilang na ito ay sinira. Wasto ang inyong kasagutan mga kapantas. Nasa huling bilang na tayo sa ating pagbabalik-aral. Napabilang sa mataas, mababaw na antas ng lipunan si Kapitan Tiago dahil sa kanyang kahusayan sa pamamalakad ng kanyang negosyo. Ang tamang kasagutan ay mataas. Muli kapantas, napatunayan mo na ikaw ay nakilahok sa ating gawain. Inaasahan kong tumimo sa iyong isipan ang nakaraang talakayan, naway manatili ito at magamit pa ninyo sa mga susunod na araling tatalakayin. Atin ang talakayin ang aralin sa araw na ito, ang buod ng mga pangyayari sa buhay ni Crisostomo Ibarra at Maria Clara. Karapatan ng tao kahit pa ng isang nasasakdal na idepensa ang kanyang sarili sa harap ng hukuman. Kaugnay nito, marami na ring pagkakataon na kung saan nalalagay tayo sa sitwasyon na napagkamalan, napagbintangan o di kaya'y di nauunawaan ng iba ang ating ginagawa. Bago pa man ito mangyari ay paghandaan mo na sa pamamagitan ng iba't ibang gawain. Makikita kay Elias ang ilang paniniwala at katangian ni Rizal, ang pagiging tapat at mapagmahal na kaibigan, mapagmahal sa bayan at paniniwalang ang bayan ay pinakamahalaga higit sa lahat ng bagay. Likas sa tao ang kabutihan, subalit kapag pinagmalupitan at pinagkaitan ng katarungan, natututong maghimagsik at lumaban. Mahusay mga mag-aaral, batid ko na kayo ay handa na para sa ating aralin at mga gawain. Ngayon, ating hasain ang talas ng inyong isipan sa pagsagot sa ating paunang pagsubok. Ilagay sa ating comment box ang inyong sagot sa damdaming angkop sa isinasaad na pahayag. Para sa unang pahayag, ibig mo bang sabihin wala kang nakitang magagandang mutya sa pinuntahan mo? Ulihin ko, ibig mo bang sabihin wala kang nakitang magagandang mutya sa pinuntahan mo? Ano ang akmang damdamin ang isinasaad sa unang bilang? Kung ang inyong sagot ay pagsiselos, magaling. Sa ating ikalawang bilang, kaaway, mayroon akong mga kaaway. Kaaway, mayroon akong mga kaaway. Ano ang damdamin na ipinapahayag? I-type pa rin ang iyong sagot sa ating comment box. Ang angkop na kasagutan sa ikalawang bilang ay pagtataka. Sa ating katlong bilang, anong kababalaghan ito? Di yata't sa loob ng 7 taon ay wala man lang nabago sa pook na ito. Ganito pa rin ito nang ako'y lumisan, walang pagbabago. Ulitin ko, anong kababalaghan ito? Di yata't sa loob ng 7 taon ay wala man lang nabago sa pook na ito. Ganito pa rin ito nang ako'y lumisan, walang pagbabago. Ano ang iyong sagot, kapantas? Ang ating sagot ay pagkadismaya. Magaling, kapantas, kung ito ang iyong naging sagot. Nasa ika-4 na bilang na tayo, kapantas. Kung hindi ikaw ay sino? Sino ang may kagagawan nito? Kung hindi ikaw ay sino? Sino ang may kagagawan nito?
mahusay ka pantas sa iyong sagot na pagkagalit. Sa ating huli at panglimang pahayag, ako'y patawarin mo sapagkat pinag-alinlanganan ko ang iyong katapatan ng iyong puso. Ulitin ko, ako ay patawarin mo sapagkat pinag-alinlanganan ko ang iyong katapatan ng iyong puso. I-comment na ang iyong sagot kapantas. Kung iyong sagot ay pagdududa, tama ang iyong sagot. Ilan ang iyong nakuhang puntos? Pinabati kita sa iyong mahusay na ipinakitang pakikibahagi sa pagsagot sa ating paunang pagsubok. Sa mga ilan lamang ang nakuhang sagot, huwag mag-alala sapagkat may mga nakahanda pang gawain mamaya. Tiyak na patatalasin ang iyong kaisipan at madaragdagan ang iyong kaalaman. Bago natin tunghayan ang ating aralin, narito ang ating mga gabay na katanungan upang higit na maunawaan ang ating talakayan. May katwiran kaya ang paghihimagsik ni Elias? Nagbago o magbabago pa ba ang pananaw ni Kristostomo ukol sa San Diego at sa bansang Pilipinas? Paano kung ikaw ay napagkamalan o napagbintangan o idiniin sa isang pag-aakusa? Paano mo ipaglalaban ang iyong sarili sa tamang pangangatwiran? Bahaging ito, sabay-sabay nating tunghayan ang ating aralin ngayong araw. Ang buod ng mga pangyayari sa buhay ni Crisostomo Ibarra at Maria Clara. Naghandog ng masaganang hapunan si Kapitan Tiago para sa pagdating ni Crisostomo Ibarra, anak ng kanyang nasirang matalik na kaibigan na si Don Rafael Ibarra. Marami ang nagsidalo. Napag-usapan nila ang pag-aaral ni Ibarra sa Europa na hinangaan ng lahat maliban kay Padre Damaso na 2 beses ipinahiya ang binata, ngunit pinagpasensyahan niya ito. Nang matapos ang hapunan, si Ibarra ay nagpaalam. Sumabay sa kanya si Teniente Guevara. Ang Teniente ay nagsalaysay ng pagkamatay ng kanyang ama sa bilangguan. Ayon sa Teniente, si Don Rafael Ibarra ay ibinilanggo dahil sa hindi sinasadyang pagkakapatay sa isang mangmang na Kastilang taga-singil ng buwis. Kinaumagahan, dinalaw ni Ibarra si Maria Clara. Ginunita nila ang mga araw ng kanilang pagmamahalan simula pa ng kanilang pagkabata. Kinabukasan, araw ng mga patay. Natuklasan ni Ibarra na nawawala ang puntod ng kanyang ama. Napag-alaman niya sa sepulturero na ipinahukay ni Padre Damaso ang bangkay ng kanyang ama at ipinalipat sa libingan ng mga inchik. Ngunit dahil umuulan at napakabigat ng bangkay, itinapon na lamang ito sa lawa. Nakaramdam ng matinding galit si Ibarra. Nang lisanin niya ang libingan ay nakasalubong niya si Padre Salvi at napagbuntunan niya ito ng galit. Ang tanging nasabi ng pari sa binata ay wala siyang kinalaman sa mga pangyayari at hindi siya ang kura ng San Diego ng mga panahong iyon. Kabila ng lahat, kinangkanyang kalimutan ang mga nangyari at sa halip ay ipinagpatuloy na lamang niya ang isang mabunting adhikain. Ito ang pagpapatayo ng isang paaralan. Ngunit isang araw ng paghuhugos sa paaralang ipinapatayo ni Ibarra, nangyari ang hindi inaasahan. Ang taong namahala sa paghuhugos ay nabagsakan ng batong inihuhugos at namatay. Nang umuwi si Ibarra, naging panauhin niya si Elias, na nagtapat sa kanya ng masamang balak ng taong namahala sa paghuhugos. Sinabi ni Elias na hatol ng Diyos ang naganap na pangyayari. Si Elias ay ang pilotong iniligtas ni Ibarra sa buwaya nang siya, si Maria Clara at ang kanilang mga kaibigan ay nagkaroon ng kasiyahan. Si Ibarra ay naghandog ng isang pananghalian pagkatapos ng paghuhugos. Sa hindi inaasahang pangyayari, dumating si Padre Damaso at hinamak niya ang pagkatao ng ama ni Ibarra. Hindi na napigilan ni Ibarra ang sarili, kaya't nilundag niya ang pari at tinangkang sasaksakin, ngunit mabilis na pumagitna si Maria Clara sa dalawa. Ito ang dahilan kung bakit si Ibarra ay hinatulan ng pagiging ekskomulgado. Ito rin ang naging dahilan upang utusan ni Padre Damaso si Kapitan Tiago na sirain ang kasunduan na ipakasal si Maria Clara sa binata.
nagkasakit si Maria Clara. Ginamot ng huwad na doktor na si Don Tiburcio de Espadaña ang dalaga. Ipinakilala ni Doña Victorina si Linares kay Padre Damaso, kaya naisip ng pari na ipakasal ang binatang Espanyol kay Maria Clara. Gumaling si Maria Clara, ngunit hindi sa gamot na ibinigay ni Don Tiburcio, kundi dahil sa mga gamot na ipinadala ni Ibarra kay Sinang. Naging panauhin ni Kapitan Tiago ang Kapitan General. Nabalitaan niya ang mga pangyayaring kinasamputan ni Ibarra at Padre Damaso. Nang makausap ng General si Ibarra, naging palagay ang loob nito sa binata. Sa kanyang tulong, naalis ang pagiging ekskulmugado ni Ibarra. Sa kasawiang palad, nagkaroon ng kaguluhan sa kwartel. At si Ibarra ang pinagbintangan, kaya't siya ay hinuli at ibinilanggo kahit wala siyang kasalanan sa mga pangyayari. Ang kasunduang pagpapakasal ni Maria Clara kay Linares ay pinaalam sa pamamagitan ng isang hapunan sa bahay ni Kapitan Tiago. Samantala, si Ibarra ay nakatakas sa bilangguan sa tulong ni Elias. Nagkaroon ng pagkakataong makapag-usap sina Ibarra at Maria Clara. Ipinagtapat ni Ibarra na siya'y napahamak dahil sa mga sulat na ibinigay niya kay Maria Clara. Ang mga ito ay ginamit sa hukuman. Ngunit, ayon sa dalaga, ang mga sulat na iyon ay nakuha sa kanya dahil sa pagbabanta at pananakot. Ipinagtapat ni Maria Clara kay Ibarra na siya ay anak ni Padre Damaso. Ang lihim ng kanyang pagkatao ay nalaman ni Padre Salvi sa isang sulat na naiwan ng kanyang tunay na ama sa kumbento. Ito ang ipinagpalit ni Padre Salvi sa mga sulat ni Ibarra kay Maria Clara. Pinagtapat din ni Maria Clara kay Ibarra na siya ay magpapakasal kay Linares upang ingatan ang dangal ng kanyang ina. Ngunit ang kanyang pag-ibig ay mananatiling nakaukol lamang kay Ibarra. Pagkatapos mag-usap ni Ibarra at Maria Clara, sumakay ang binata sa bangka kung saan naghihintay si Elias. Pinahiga ni Elias sa bangka ang binata at tinabunan niya ito ng mga damo. Binagtas nila ang ilog Pasig, ngunit hindi sila nakaligtas sa mga gwardiya sibil. Pinaulanan ng bala ang bangka ni Ibarra. Mabilis na lumundag sa tubig si Elias upang iligaw ang mga tumutugis sa kanila. Umalat ang balitang patay na sa Ibarra, na wala ng pag-asa si Maria Clara kaya't nakiusap siya kina Kapitan Tiago at Padre Damaso na siya ay payagang pumasok sa kumbento upang magmongha. Sa kabila ng pagtutol ni Padre Damaso sa kagustuhan ni Maria Clara, wala itong nagawa kung hindi ang pumayag ng sabihin ng dalaga na dalawa lamang ang kanyang pinagpipilian, ang kumbento o ang kamatayan. Ang balitang kumalat ay walang katotohanan. Nang makarating si Elias sa gubat, siya ay sugatan at naghihingalo. Siya ay tinamaan ng paulanan siya ng bala ng mga gwardiya sibil nang siya ay lumundag sa tubig upang iligtas si Ibarra. Sana ay inyong ninamnam ang bawat bahagi ng ating binasa. Sa bahaging ito, ating tatasain ang inyong kaalaman ukol sa ating binasa. Para sa ating panuto, tukuyin ang titik ng tamang sagot na nagpapahiwatig ng damdamin sa mga pangyayaring naganap sa buhay ng tauhan. I-type ang inyong sagot sa ating comment box. Sa ating unang item, tumangging makipagkamay si Padre Damaso kay Crisostomo Ibarra at ikinayla itong kaibigan niya ang yumaong ama ng binata. Ulitin ko, tumangging makipagkamay si Padre Damaso kay Crisostomo Ibarra at ikinailan nitong kaibigan niya ang yumaong ama ng binata. A. Pagkabigla. B. Pagkainis. C. Pagkalungkot. D. Pagkapahiya. Kung ang iyong sagot ay titik B, pagkainis, mahusay dahil nakuha mo ang tamang sagot, kapantas. Sa kalawang item, sa kwento ng binata, marami siyang bansang napuntahan at pinag-aralan ng kanilang wika at kasaysayan. Sa kwento ng binata, marami siyang bansang napuntahan
at pinag-aralan ng kanilang wika at kasaysayan. A. Pagkabigla, B. Pagkatuwa, C. Pananabik, D. Pagyayabang. Mahusay sa nakakuha ng sagot na titik C. Pananabik. Dumako na tayo sa ikatlong bilang. Napagbintangang erehe at pilbustero si Don Rafael Ibarra dahil sa hindi niya pangungumpisal. Napagbintangang erehe at pilbustero si Don Rafael Ibarra dahil sa hindi niya pangungumpisal. A. Pagdududa, B. Pagkaawa, C. Pagkabigla, D. Pangamba. Ang sagot sa ikatlong bilang ay titik C. Pagkabigla. Magaling kapantas. Ang ating item para sa kaapat na bilang ay isinumpa ni Crisostomo Ibarra sa harap ng bangkay ng kanyang ina na wala siyang ibang iibigin kundi si Maria Clara lamang. Isinumpa ni Crisostomo Ibarra sa harap ng bangkay ng kanyang ina na wala siyang iibigin kundi si Maria Clara lamang. A. Pagmamahal, B. Pananabik, C. Pagsamba, D. Pagyayabang. Kung ang iyong sagot ay titik A. Pagmamahal, tama ka kapantas. Nasa panguling bilang na tayo kapantas. Pinangako ni Crisostomo Ibarra na tutulungan niya si Sisa. Ipinangako ni Crisostomo Ibarra na tutulungan niya si Sisa. A. Pagkaawa, B. Pagkatuwa, C. Paghanga, D. Pagyayabang. Ang ating sagot ay titik A. Pagkaawa. Muli, binabati kita sa iyong pakikilahok sa ating aralin. Naway nadagdagan pa ang iyong kaalaman sa araw na ito. Upang higit na maunawaan ang ating tinalakay at malinang ang inyong kabiasnan, gawing gabay ang inyong compendium sa Filipino 9 at buksan ito sa pahina 29. Pagsasanay 2. Sino-sinong tauhan ang nagpakita ng sumusunod na pag-ibig at paano ito naging makapangyarihan sa paglalahad ng kanilang pananaw at pagkatao? Sino-sinong tauhan ang nagpakita ng sumusunod na pag-ibig at paano ito naging makapangyarihan sa paglalahad ng kanilang pananaw at pagkatao? Una, pag-ibig sa magulang. Ikalawa, pag-ibig sa kasintahan. Ikatlo, pag-ibig sa kapwa. At panghuli, pag-ibig sa bayan. Muli, isang pasasalamat ang aking ipinapaabot sa inyo mga kapantas sa inyong magiliw na pakikisa at aktibong pakikilahok sa ating talakayan. Naway nagkaroon ng karagdagang kaalaman ang inyong batis ng karunungan sa ating isinagawang aralin. Magkita-kita pa tayo sa ibang talakayan. Inyong itimo sa puso't isipan na laging magtiyaga at magsumikap sa alinmang bagay na hinahangad. Balang araw, magbubunga ito ng higit pa sa inyong inaasahan. Magtiwala sa inyong sarili, pagusayin at paunlarin ang sarili upang maging handa sa lahat ng mga balakid sa buhay na inyong kakaharapin. Maraming salamat sa inyong partisipasyon mga kapantas. Lubha akong nagagalak na kayo'y nakasama ko sa araw na ito. Naging kawili-wili at produktibo ang ating talakayan dahil sa inyong masigasig na pakikibahagi. Magkita tayong muli sa susunod na talakayan. Naway baunin ninyong lahat ang mga natutuhan sa ating paksa ngayong araw. Higit sa lahat, ang aral na tumatak sa inyo ay inyong gamitin sa inyong mga buhay mga kapantas. Muli, ako si Ginoong J.R. Sigintu, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9 at ako rin ang sumulat ng script nito na pinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, dalub guro ng Corazon C. Aquino High School. Nag-iiwan ng mga katagang dapat tandaan sa buhay. Higit na nagtatagumpay ang naglalaan ng oras at pagsisikap sa pangarap. Kaya huwag panghinaan ng loob, magtumibay at maging isang bagong tao ng iyong sarili. Maraming salamat!
travel to Herona and see how big North Shine has grown? Sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng paaralan ay kumpleto ng lahat ng tracks at strands. Kailangang suriing mabuti ng mga magulang at mag-aaral kung anong track o strand ang mayroon sa kanilang lugar na naaayon sa iba't ibang konsiderasyon gaya ng hilig, interes, kakayahan ng mag-aaral at marami pang iba. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na senior high school sa inyong lugar upang malaman ang kanilang ino-offer na tracks at strands. Upang matulungan ng mga mag-aaral na maunawaan ang pagpaplano sa kanilang hinaharap, ang Department of Education ay naglunsad ng Homeroom Guidance, kung saan nakapaloob ang Career Development Domain. Tumutulong itong mahubog ang mga mahalagang kaalaman, kasanayan, pag-uugali at pagbubuo ng mga plano at desisyon para sa kanilang buhay. Kung kayo ay may mga katanungan o paglilinaw tungkol sa senior high school tracks and strands, maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong career guidance advocate o guidance counselor. Hangad namin ang inyong tagumpay! Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist.
How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good afternoon to everyone. Welcome to another segment of the OSDS Hour. You are tuned in to RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ 828. I am your host, Maria Cristina A. Dugay, the school head of Bantog Elementary School, Anao District. Before we start, let us first greet our school's Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon, our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Armando C. Capili, Madam Maria Selena L. Vega, the Chief of the Schools Governance Operations Division, Dr. Noel L. Insao, the Chief of Curriculum Implementation Division, Dr. Paulino D. Depano, all the Education Program Supervisors, Public Schools District Supervisors, school heads, and everyone who are watching right now. A pleasant afternoon po. Everyone who is watching right now, good afternoon po, sa mapagpalang hapon po sa inyong lahat. I'm sure we are going to have another fruitful afternoon as we have in our midst our very kind, beautiful, hardworking Assistant Schools Division Superintendent. So welcome, Madam Maria Selena L. Vega. Madam, good afternoon po. Kumusta na po kayo? Pabuti ng pabuti, paganda ng paganda, pagaan ng pagaan, at paangat ng paangat ang buhay, Ma'am Chris. Ganyan tayo sa SDO Tarlac Province. Kapag tayo ay kinakumusta, siguradong sasabihin natin, paangat ng paangat ang buhay. Kaya, yun ang sagot ko sa tanong mo, Ma'am Chris. Ikaw, kamusta ka na, Ma'am Chris? Yan, mabuti naman po. Katulad din po ng nabanggit ninyo, ma'am. Tayo po ay nandirito upang higit po natin paigtingin ang mga serbisyo na ating pong ibibigay sa ating mga mag-aaral ngayon. A few weeks back po, ma'am, na-introduce na po ang Learning Recovery Plan, yung objectives po nito, yung operational frameworks, and other features po. At last week naman po ay guest po natin ang ating Superintendent, Dr. Ronaldo A. Pozon. At yun nga po na banggit po niya na patapos na po ang Division LRT. Ma'am, ngayon po maaari po bang muli po natin balikan o i-review po ang ilang bahagi po ng LRT, lalo na po ang pillars nito? Yes, Ma'am Chris. Ibibigay po natin ang naging journey natin, paglalakbay natin sa pagbuo ng ating Division Learning Recovery Plan. Pero bago po yun, ako muna ay babati sa lahat ng ating tagapakinig sa ating DZTC 828 at sa ating RTV Channel 26. Ako po ay bumabati sa inyo ng isang napakasayang buhay sa lahat po, no, ng matapat at mayap na tao ng Tarlac. Sa lahat po ng TarlakHenyo, magandang hapon po. Makulimlim man po ang ating paligid, subalit patuloy po na nagniningning ang mga programa ng kagawaran ng edukasyon. Nais ko rin pong batiin ang ating mga staff sa ating DCTC at ang lahat po ng mga punong guro, lahat po ng mga staff ng SDO Tarlac Province,
lahat po ng ating mga supervisors at syempre sa ating po Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Obzon. Tama ka, Ma'am Chris, nung mga nakaraang linggo, habang atin pong binubuo yung ating learning recovery plan, tayo po ay nagkaroon po ng kahapyaw na kwento kung paano natin ito ginagawa. At ngayon ito po ay nabuo na, ito po ay ipipresent na po natin sa ating mga internal stakeholders. Natanong mo kanina kung ano ba ang mga nilalaman nito. So, ang nilalaman po nito ay mayroong 4 na. Ang unang pillar po, ito po yung tinatawag nating K-12 curriculum, o ito po ay tumutukoy sa quality of learning outcomes and learning delivery modalities. Parang nabanggit ko na rin po noon, ang nilikom po nating mga datos sa unang pilar ay ang datos patungkol sa mga mag-aaral natin. Nasaan ba ang ating mga mag-aaral? So tinutukoy ng unang pilar na ito kung nasaan ang mga mag-aaral natin sa kasalukuyan. Ano ang mga concerns, ano yung mga challenges na kinakaharap ng ating mga mag-aaral. So makikita po natin dito dahil sa ating naranasang pandemya, nabanggit ko rin po last time, sa bawat taon na hindi natin na-meet ang ating mga mag-aaral face-to-face, sila ay nawawalan ng 2 taon. Nagkukulang ang kanilang kaalaman ng 2 taon. So yung 2 taon na hindi natin nakita face-to-face ang ating mga mag-aaral, 4 years, parang 4 years ang kakulangan sa kanila. So yung Pillar 1, K-12, makikita natin doon, Ma'am Christina, na kailangan nating paigtingin ang ating mga programa pagdating sa literacy, sa reading, sa numeracy, at saka sa scientific skills. So, dyan po tayo panahon. Ang pillar number 2 naman po ay may kinalaman sa ating mga operasyon, sa ating learning environment. Ano po ba yung mga kinakailangan na suporta ng ating mga mag-aaral o ng sistemang pang-edukasyon nang sa gayon ay matugunan natin ang mga naging gaps kung ating tawagin ito. So papasok dito ang mga datos na may kinalaman sa access, sa equity, and inclusive education. So tinignan lahat natin ang mga datos na ito nang sa gayon ay makatugon tayo sa mga pangangailangan, sa mga kakulangan na na-identify natin. At sa mga datos din ito, natin nakita yung mga challenges, Ma'am Chris. So yun naman ang pillar number 2. Ang pillar number 3 naman ay may kinalaman doon sa ating upskilling ng ating mga guro. Yung mga training na binibigay ba natin sa ating mga guro ay sapat na o mayroon pa po bang kailangan na bigyang pansin, pagtuunan ng pansin nang sa gayon ay ang partikular na pilar na ito ay makatulong sa pag-address natin ng mga gaps. So yon ang ikatlong pilar natin. At ang ika-4 na pilar naman, ito ay may kinalaman sa ating engagement sa ating mga stakeholders. So, ano ba ang importansya? Ano ba yung impact, I should say? So, yung uulitin ko lang, yung una, ito ay may kinalaman sa ating mga learners, sa ating curriculum. Yung pillar number 2 may kinalaman sa learning environment. Yung pangatlong pilar, yung upskilling
and reskilling ng ating mga personnel, particular na ang ating mga guro, ano yung kalidad ng ating mga guro ngayon. No? At ang apat naman, natawag nating engagement natin sa ating mga stakeholders. Pag ganyan, ang naiisip ng iba ay yung solicitation, no? Yung pwede nating mahingi sa ating mga stakeholders. Pero ang talagang tinitignan natin dito, yung engagement ng ating stakeholders, paano magkakaroon ito ng impact upang lalo pa nating yung mga kakulangan na na-identify natin as we gather the data, no, that we had in our learning recovery plan. So we would want the engagement of our stakeholders to be responsive. No? So this is what we call the responsive engagement of for education ng ating mga stakeholders. So yun yung apat na pillars, Ma'am Chris. Yan. So, yun po ma'am. Maraming salamat po sa pagkakabanggit ng mga apat na pillars. At talagang nakita po natin ma'am na kompletos recados po ma'am, no? Yung ating LRP, considering na meron po tayong apat na pillars doon. At nabanggit nga rin po ng ating butihing Division Superintendent nung nakaraan po na marami daw pong nakalaan na mga activities at proyekto ang ating division para po maipatupad ang mga ito. Yun nga po, sabi nga po namin, dahil andyan po kayo na nakantabay sa amin dito sa baba, ay talaga naman pong magagawa po natin ang lahat ng dito. At yun nga po ma'am, since alam po natin na tapos na po ang ating division LRP, masasabi po ba natin na ano na po ang status ng LRP natin ngayon at gaya po ng sabi ng kanta, where do we go from here po? Po, no? Maganda yun, ano? Kanino ba kanta yun? Yung kay Madonna ba yun? Parang yung You Must Love Me yun, no? Where do we go from here? Sabi niya, no? Sasagutin po yan, pero hindi sa isang pamamagitan ng awit mahirap. So, nabanggit ko yung apat na pilar, Ma'am Chris, ano? Mula sa mga datos na ating na-gather or naliko, tinignan natin yung ano ba yung mga challenges? Nasa saan tayo ngayon? So, kagaya ng nabanggit ko kanina, may kailangan tayong punuin sa pagdating sa aspetong pagbasa, sa numeracy, at saka sa scientific skills. No? So, nung na-identify natin yung mga challenges, ang bawat pillar, in charge ng bawat pillar, ay bumuo ng mga estratehiya kung papaano natin ito tutugunan. No? Para makatulong tayo sa ating mga at mapanatili ang kalidad na edukasyon. Oo nga, tayo ay may naging kakulangan dahil sa ating naranasang pandemya, subalit hindi hihinto ang kagawaran para maibigay kung ano yung nararapat para sa ating mga mag-aaral. So, syempre, dahil nakita natin yung mga challenges, mayroon tayong strategic direction, nababanggitin natin ito, ipipresent natin ito sa lahat ng ating mga internal and external stakeholders. Ngayon, bukas atin nang ilalahad, no, ang ating SDO Tarlac Province Learning Recovery Plan sa lahat ng mga punong guro. Nais nating maipakita sa kanila kung ano ang nilalaman at kung papaano tutugon ang ating division office sa mga challenges na na-identify natin. So mula doon, inaasahan natin na ang ating mga punong guro ay bubuo din sila ng kanilang school learning recovery plan.
So, nakaangkla ito sa ating division. Pero contextualized and localized ang sa ating mga paaralan. Dahil makikita din nila kung ano ang specific na pangangailangan ng kanilang mga mag-aaral. No? So itutuon ngayon kung ang Division Learning Recovery Plan ay nakatuon sa buong division, ang mga paaralan naman, itutuon nila ang kanilang paningin sa kanilang mga mag-aaral lamang. Halimbawa, kung ako ay punong guro at mayroon akong 200 na mag-aaral, hahanapin ko o lilikumin ko yung mga datos patungkol sa kung nasaan sila ngayon at kung ano ang kanilang estado. At mula doon ay bubuo kami kasama ng aking mga guro at ng aking stakeholders ng plano kung papaano ko matutugunan yung nakita kong pangangailangan sa akademya ng aking mga mag-aaral. So, ganun yun. No? We are expecting 499 learning recovery plan. Huwag pong mag-alala ang ating mga punong guro sapagkat mayroon po tayong template na susundin. Siyempre, una, ilalagay muna natin yan sa parang PowerPoint presentation, no? Para pag natapos na natin ito, sila man din ay makakapagbahagi or makakapresent sa kanilang mga stakeholders. At pagkatapos po ay gagawin natin itong book form na siyang magiging blueprint natin para matugon natin yung mga pangangailangan ng ating mga mag-aaral. Uulitin ko lang, Ma'am Chris, ito ay may 3 phases. No? Una ay ang phase 1, ito ay ang mga estratehiya natin or intervention natin ay mag-uumpisa ngayong summer ng school year 2021-2022. Magpapatuloy ang mga ang ating mga intervention sa school year 22-23 hanggang sa school year 23-24. No? Ito yung mga plano natin na hindi lamang basta plinano o naisip ayun na, kundi ito ay data-driven. Ito ay base sa mga nalikom natin na mga datos sa field. Yan po, ma'am. So, napakaganda po ng iyong paliwanag, ma'am, no? So, bilang pong merong 3 phases po, yung LRP, ano po maipapayo nyo sa aming mga school heads, ganun din po sa aming mga kaguruan, kung paano po namin mapapaganda lalo ang gagawin po naming LRP. Una sa lahat, Ma'am Chris, napakagandang katanungan yan. Ano? Ang gusto nating mabuo na learning recovery plan ay yung responsive sa ating mga pangangailangan ngayon. Gusto natin na maging epektibo ito. Sa paggawa, syempre, kailangan yung maging efficient ito. No? Magiging maganda at makabuluhan ang ating learning recovery plan kung ang mga datos na malilikom natin ay authentic or genuine. Huwag natin siyang babaguhin dahil gusto natin gawin ang isang bagay na ito, babaguhin natin yung datos. No? So pag ganun ang nangyari, hindi natin matutugunan yung pangangailangan ng ating mga anak. So mga mag-aaral. So ang pinaka-importante, sa paglikom pa lamang natin ng mga datos, ito ay ang mga genuine, hindi siya fabricated. No? Ito yung totoo na datos na natin. Ito talaga yung authentic na mga datos. At kapag ginagawa natin ito, importante yung hindi lang pagkakaisa, no? Yung pagiging open natin sa pagbabahagi ng ating mga ideya, hindi lamang ng mga punong guro, kundi ng mga teachers din na nasa sa school, pati na rin yung mga external stakeholders natin.
Parang nung panahon na tayo ay gumagawa ng school improvement plan, di po ba? Ito ay isang plano din. Ito ay isang mahabang pagpaplano, 5 years yun, no? Ito naman, mayroon siyang 3 phases at ang tinutugunan natin yung mga nawala sa atin. Kaya nga, nagre-recover po tayo, no? So yun, huwag nating kalimutan, authentic data, at saka yung authentic na pagkikiisa ng bawat stakeholder sa pagbuo ng ating learning recovery plan. It's all about our learners. Ito ay para sa ating mga learners. Madam, maraming salamat po. At ma'am, meron din po tayong mga magulang na nanonood po sa atin ngayon. Ano po ang may papayo sa kanila upang sila rin po ay magkaroon po ng bahagi dito sa gagawin po nating learning recovery plan? Opo. Napakahalaga po, no, ng pagkikiisa at pagkikibahagi ng ating mga magulang. Sa katunayan, sa ating pagpaplano, kasama ang ating mga magulang. Kung sakaling magpapatuloy, yung tinatawag nating modular, yung modality na modular, no po, mayroon din po silang magiging bahagi or mayroon din po tayong programa para sa kanila. So sa atin pong mga magulang, inihikayat ko po kayo na makibahagi sa ating pagbuo ng ating learning recovery plan. Kung sakaling nagkaroon po tayo ng focus group discussion, halimbawa tayo po ay naimbitahan, tayo po ay natanong ng ating school principal, school head, or ng ating mga guro, maging makatotohanan po tayo sa pagsagot ng mga katanungan nila. Dahil po ito ay magiging malaking tulong para ma-address po natin yung mga pangangailangan ng ating mga anak. Maraming salamat po, Madam Celine, sa napaka-makabuluhang panayam po tungkol po sa Learning Recovery Plan. Alam po namin na ang LRP na ito ay isang undertaking po na makakatulong upang lalo po nating mainangat po ang kalidad ng edukasyon sa kabila po ng pandemya. Gaya po nga ng nabanggit niyo noon na we should rise above the pandemic. Yan. Kaya po nating labanan yan basta sama-sama po tayo. At yan nga po, Madam, gaya po na nabanggit nyo, hihintayin na lang po namin dito sa aming parte, dito sa baba, sa mga elementary schools, high schools, senior high schools na yun po presentation nyo po ng Division Learning Recovery Plan. At alam po namin na sa pamamagitan po nito, ay lalo po namin maintindihan, lalo pong maliwanag ang gagawin po natin LRP, lalo na po sa bahagi ng school. So muli po, Madam Celine, any parting words po para po sa aming lahat? Opo. Please, bibigyang diin ko lang yung ating schedule para bukas. Para po, panawagan po ito, no? Para po sa lahat ng ating mga guro at sa ating mga supervisors. Tuloy po ang ating activity bukas. Ito po ay ang presentation of SDO Tarlac Province Learning Recovery Plan. At ito rin po ang araw na kung saan ay bubuuin na po natin ang mga school learning recovery plan. Yung lahat ng mga datos na nilikom ninyo, magagamit na natin dito at mabubuo na natin ang kani-kaniyang learning recovery plan. So bukas po ito, 8 o'clock, magkakaroon po tayo ng simple opening program. Susunod po kaagad ang presentation po ng ating SDO Tarlac Province Learning Recovery Plan. At pagkatapos noon ay mayroon pong konting lecture kung paano po natin mamamanage yung risk. At ito po ay ibibigay sa atin ni
Dr. Domingo. At pagkatapos po noon ay kani-kaniyang breakout session na po. Blended po yung ating activity bukas. Yung unang bahagi, ito po ay virtual. Yung pangalawang bahagi, lahat po ng mga school heads ay nasa kani-kaniyang venue sa kanilang distrito at pangangasiwaan po ng ating mga PSDSS ang pagka-craft ng ating kani-kaniyang learning recovery plan. So, it's a date tomorrow at 8 o'clock. Ibibigay na po namin yung link sa ating group chat sa CID Powerhouse nang sa gayon ay maibahagi na ito kaagad ng ating mga PSDSS sa kanilang kani-kaniyang mga punong guro. Ma'am Chris, sasamantalahin ko na rin ito kahit na parting words lang yung minimit. Apo. Guys ko na rin banggitin, yung ating, nabanggit mo na rin, ito yung ating LRP, Rise Above Pandemic. This is a learning recovery plan that rises above pandemic. Ang ibig sabihin, yung letter I, ang ating recovery plan ay restructured. Inayos po natin ito, inorganize po natin ito so that it will be responsive sa pangangailangan ng ating mga mag-aaral. It's also inclusive and innovative, and it is solution-oriented and synergetic. And letter E, it's enabling and effective. Yan po ang tatak ng ating learning recovery plan. Ulitin ko, our recovery plan rises above pandemic. RISE, which stands for restructure, oriented and synergetic, enabling and effective. And our battle cry, learning recovery plan, learning recovery is our priority. Learning recovery is our responsibility. Sa inyo pong lahat, magandang hapon po. Rest assured, mga mahal po naming mga magulang, hindi po natin hahayaan na hindi matugunan ang pangangailangan ng ating mga mag-aaral. Patuloy po na pino-workout po natin ang quality education sa SDO Tarlac Province. Kaya magpatuloy po tayo sa pagsigaw ng Angat Tarlac, Rise Tarlac, Shine Tarlac. To God be the glory. Yan, maraming salamat po, Madam Selena, at sa inyong napakagandang pagpapaliwanag tungkol po sa Learning Recovery Plan. Antabayanan po namin bukas po ang presentation po ng Division LRP. So sa inyo pong lahat na nakikinig po sa atin ngayon, sa lahat po ng nanonood, mga magulang, mga kaguro, district supervisors, at lahat po ng ating mga external or internal stakeholders, muli po, maraming salamat po. We are all in this. At kami po ay humihingi ng inyong tulong at pakikibahagi sa napakagandang undertaking po ito. Muli po, Ma'am Selena, thank you so much po. At sa lahat po ng nanood po sa atin, magandang hapon po sa ating lahat. God bless us all po. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang